Formal nang binuksan kasuod maa Setyembre 20 ang Saud Albay-Ani Trade Fair kan Department of Trade and Industry Bicol asing kan Department of Trade and Industry Albay. Labi 20 grupo ni maparauma ang nakisumaro sa aktibidad. Siring kang Kipiya Agrarian Reform Beneficiaries Cooperative na Native Longganisa ang Pigbida. Presente man ang Masarawag Composite Farmers Association na nagbebenta man in organic fertilizers. Sobrang laking tulong po para sa mga members na mas ma-market pa po yung mas makilala pa po yung product nila para sa mas madami pa po silang market. Then pag madami pong sales kasi mas malaki yung income nila na matutulungan po yung family nila po na ma-provide yung pangangailangan nila araw-araw. Nagpapasalamat po kami para makilala yung aming dito sa aming organization, yung MACPA, Vermicast, para makarating din sa kung saang lang dito sa atin sa Pilipinas, malay mo. Kasi second time na namin ito, ma'am, na sumali kami dito. Si Amelia na makal ng tsokolate sa trade fair. Sabi niya, nakatipid na siya, nakatabang pada siya daw sa diit na paagi. Nakadiscover nga kami ng masarap na tsokolate na pwedeng i-popularize and ipagbili kahit o dalhin sa abroad. Sabi ko, na-contact na namin si Madam. And of course, masaya din tayo na sinusupport natin yung local farmers, local produce, para nabuboost naman yung ating mga local farmers, local producers, local makers of food, etc. Ang mga nakisumarong grupo sa Saud Albay-Ani Trade Fair, enterong kabale sa Progressive Agrarian Reform Program kan DTI Bicol na obhetong maibida ang mga produkto kan mga parauma asin madugangan ang kita kan mga ini. Tinipon natin yung mga produkto nila, dinala dito sa Ayala to test kung may viable ba or marketable ba yung kanilang mga produkto. Hindi sila napili kasi talagang ina-assist namin sila under the CAR program. So, ang assistance namin sa kanila, kumbaga buong cycle from sa farming to product development hanggang sa marketing until financing. So, nandito sila para i-display yung kanilang mga produkto, both yung mga unprocessed and processed product. A big help to them kasi through this platform, mapapakilala nila yung kanilang mga produkto sa mga potential buyers, not only doon sa mga walk-in, pero ang habol namin dito yung mga institutional buyers, yung mga malalaking buyer. Kasi yun ang magsusustain ng kanilang operation. Maduraran sa Saud Albay-Ani Trade Fair hasta sa Sabado, Setyembre 23, makukuha ini sa ground floor kang Ayala Malls, Legazpi. Mientras tanto, ngunya na taon, 12 trade fair pa ang target na ikondusir kang ahensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mi Arango.